isang drawing, kailangan natin ng dimension para malaman kung ano ang sukat ng isang gagawing bagay. Sa AutoCAD, ito ay may simbolo na color brown with dimension icon. Pero bago natin malaman kung paano maglagay ng dimension, dapat muna natin malaman ang iba't ibang rules tungkol sa dimension. Isa sa mga topic na pag-uusapan natin ay ang introduction, dimensioning components o kung ano ang bumubuo ng isang dimension, dimensioning object feature o kung paano ito gagamitin at paano ito makakatulong sa atin, at ang placement of dimension o kung paano ito ilalagay at saan pwedeng ilagay. Ano nga ba ang dimension? Sa engineering design, meron tayong ginagawa para makagawa ng isang pyesa o bagay. Ito ay ang process, result, at transferred information. Sa una, mag-design ng part o pyesa na kailangan. Ito ay magsisimula sa isang sketch ng idea. Dahil dito, kailangan maggawa ng drawing. Dito papasok ang multi-view drawing. Ito ay binubuo ng 4 na drawing kasama ang front view, right side view, top view, at ang isometric. Dahil dito, malalaman na natin ang kanyang basic shape. Sa multi-view, dito papasok ang dimension. Pinapakita dito ang size at location ng isang pyesa, kasama ang non-graphic information o yung impormasyon na kailangan para mabuo ang isang pyesa. At ang pinakahuli, pwede na siyang i-manufacture. Ano nga ba ang dimension? Dimension is the process of specifying parts information by using of figures, symbols, and notes. Dahil sa dimension, malalaman natin kung ano ang kailangan para mabuo ang isang pyesa, paano ito buuin, at kung paano ito gagawin ng mas madami. Dahil sa dimension, malalaman natin ang 6 na bagay tulad ng size and location of feature. Ito ba ay may butas, gaano kalaki, o saan ito nakalagay sa pyesa na gagawin. Material type, kung saan ito gawa. Ito ba ay gawa sa bakal, plastic, o kahoy. Number required, ilan ang gagawin na pyesa para mabuo ang isang bagay. Kinds of surface, finish. Ito ba ay rough, magaspang, o smooth, makinis? Manufacturing process, papaano ito gawin? Ito ba ay i-welding, o i-grind, o bubutasin? At ang pinakahuli ay ang size ng tolerances. Ito ay kung hanggang saan pwedeng lumampas o kumulang ang isang pyesa. Sa kursa na ito, itong tatlong nasa taas ang ating pag-uusapan. Meron tayong tatlong dimensioning system. Ang tatlong ito ay ang metric, decimal inches system, at ang fractional inch system. Sa metric system, meron tayong ISO and JIS standard. Ang ibig sabihin ng ISO ay International Standard System, habang ang JIS naman ay ang Japanese International Standard. Ito ay may example na 32, 32.5, 32.55 o 0.5. Hindi 0.5 lang. Dapat may 0 muna bago mag-decimal place. Ang decimal inches naman ay may example na 0.25. Again, dapat may 0 bago ang decimal place. Isa din sa example na meron ay 5.375. Makikita dito na pwede na lumampas sa 2 decimal place ang decimal inches. Sa fractional naman, ito ang ginagamit natin nung tayo ay grade 9 pa lang sa manual drawing. Sa kurso na to, metric system ang ating gagamitin. Ano naman ang nilalaman ng dimensioning components? Dito malalaman natin ang extension line, dimension line, leader line, dimensional figure, at ang notes na nahahati sa dalawa, ang local note at ang general note. Ang unang tatlo
ay dodrawing sa pamamagitan ng 4H na pencil o yung hard na pencil. Habang ang dimension at notes ay sa pamamagitan ng 2H na pencil, isusulat. Ang pencil na 2H ay katulad ng HB na ginamit natin nung tayo ay grade 9. Extension line indicates the location on the object features that are dimensioned. Pagpalagay na meron tayong object at lalagyan natin ng extension line. Paghaba ang kailangan lagyan ng extension lines, ganito siya ilalagay. Ito naman paglalim ng butas. Ganito paglayo ng butas. Layo ng butas sa isang reference point. Ito naman pag may angle. Dimension lines indicate the direction and extent of a dimension and inscribe dimension figures. Ipinapakita dito kung hanggang saan ang sukat ng isang bagay at ano ang size number nito. Tulad ng ating example. Makikita na inilagay ang dimension line. Ito ay may simbolo na line with arrows on the edges. Saka ilagay ang bawat value ng dimension. Leader lines indicate details of a feature with a local node. Ito ay may simbolo na isang arrow. Saka ito lalagyan ng local node. Tulad na example, pwede ito magsabi ng radius o diameter ng butas. Paano ito bubutasin? Ilan ang butas? O kaya naman ito ba ay i-grind, weld, cut, o ano ang kailangan para magawa ang isang pyesa. Sa dimension, meron tayong recommended practices. Pag extension line, dapat mag-iwan ng visible gap o yung makikita ang nakahiwalay na object, ang visible line, para hindi ito mapagkamalan na isang parte ng object. Ang standard gap ay 1 mm. Pagpalagay na meron tayong object. Sa object, makikita na paglagay ng extension line, mapapansin ang visible gap. Extend the lines beyond the last dimension line 1 to 2 mm. Katulad ng sinabi, dapat hindi sagad sa dulo pag maglagay ng dimension line. Mag-iwan ng sobrang linya sa dulo ng extension line. Ang kalimitan na pagkakamali, malayo ang extension line at walang sobra sa dulo pag naglagay ng dimension line. Ito ay huwag gagayahin. Do not break the lines as they cross object lines. Pagpalagay na meron tayong pyesa, makikita na pag naglagay ng dimension line, ito ay continuous, huwag puputulin. Ang kalimitan na pagkakamali, putol ang linya. This is represented by the red line. Huwag ito gagayahin. Dimension lines should not be spaced too close to each other and to the view. Pag ito ay masyadong malapit, ito ay makakagulo ng drawing. Pagpalagay na meron tayong pyesa at lalagyan natin ito ng dimension.
Dapat mag-iwan ng 2 beses na laki ng letra na pagitan bago ilagay ang dimension line. Maglagay ng isang letra na taas bago ilagay ang sumunod na dimension. Sa dimension figures, the height of the figure is suggested to be 2.5 to 3 mm. Place the number at about 1 mm above the dimension line and between extension lines. Ito ay katulad ng example na ipinakita. Ang common mistake na ginagawa tulad nito na masyadong malapit sa dimension at katapat ng isa pang figure. Huwag ito tutularan. Sa dimension figures, when there is not enough space for figure or arrow, put it outside of the extension line. Pag hindi sapat ang space for figure, pag ganito ang ating figure at naglagay ng dimension, makikita na masyadong maliit ang dimension figure para sa kanyang space provided. Ito ang dapat gawin na tama para sa ating example. Pag hindi sapat ang space naman for arrows, kung mapapansin na hindi nakita ang arrows sa example, kailangan tulad ng ating example, inilabas ang arrow sa gilid para makita kung hanggang saan ang dimension. O kaya naman ay tulad nito na kung saan pati yung figure ay hindi kasya sa pagitan ng extension line, ito ay pwedeng ilabas. Sa dimension figure units, the JIS and ISO standard adopt the units of length, dimension in millimeters without the symbol millimeter. Pag length, hindi na kailangan ng units of measurement. Angular dimension in degrees with the symbol of degree placed behind the figures, and kung kailangan, lagyan ito ng minutes and seconds. Ibig sabihin, lagyan ng simbolo ng degrees pagkatapos ng number. Sa dimension figure orientation, meron tayong 2 orientation. Ang una ay ang aligned method, na kung saan the dimension figure is placed so that they are readable from the bottom and right side of the drawing. Habang ang unidirectional method naman ay the dimension figure are placed so that they can be read from the bottom of the drawing. Huwag gamitin ng parehas na paraan sa isang drawing ayon sa rule ng JIS Z8317. Alam ko nakakalito dahil halos parehas sila kung iintindihin. Buti pa magkaroon tayo ng example ng 2 method. Sa una example, ito ang dimension of length using aligned method. Makikita na ang unang dimension ay galing sa ilalim ng figure. Sinundan ito ng nasa gilid. Sa kagawin yung nasa gilid, pagmasdan mabuti ang pagkalagay ng dimension text na kung saan ito ay nakalinya ayon sa dimension line. Ang sumunod na example naman ay para sa dimension of length using unidirectional method.
Dito, magsisimula ang dimension sa ilalim at sunod-sunod counterclockwise ang paglagay dito. Pansinin na ang dimension text na ito ay naka 0 degrees ayon sa drawing, hindi siya nakasunod sa dimension line. Sa sumunod na example ay dimension of angle using aligned method. Pagpalagay na meron tayong object, lagyan muna natin ito ng extension line. Saka lagyan ng dimension line. Mula sa baba, lagyan ng dimension text. Saka ilagay ang huling dimension text. Tandaan na pag sinabing aligned, ito ay laging nakabase ang dimension text sa kung saan nakalagay ang dimension line. Punta tayo sa sumunod na example. Ito ay dimension of angle using unidirectional method. Gamitin natin ulit ang ating object na example. Lagyan natin ng extension line. Saka lagyan ng dimension mula sa ibaba paikot ng counterclockwise. Tandaan na pag sinabi na unidirectional, ito ay paglalagay ng dimension text na nakaayon sa 0 degrees ng drawing. Pag tayo ay gagawa ng local notes, tandaan na place the note near the feature which they apply and should be placed outside the view. Always put it horizontally. Sa piyesa na example natin, kung makikita nyo na ang local note ay para malaman ang size ng isang object o kung papaano ito gagawin. Siguraduhin na ito ay tama lang ang layo sa object para ito mabasa ng tama at lagi itong nakalagay ng horizontal ayon sa line of sight ng reader. Ilayo ng 10 mm mula sa object ang local note. Ang kalimitan na maling ginagawa, malayo sa object ang local note. O kaya naman ay vertical o may angle ang pagkakalagay nito. Huwag ito gagayahin. Ano nga ba ang tamang dimensioning practice? The basic concept, makukuha ng mabuti ang dimension sa pamamagitan ng paglalagay ng laki at impormasyon ng lokasyon sa paggawa ng isang pyesa. This information should be clear o malinaw ang nilalaman, complete o kumpleto ang lahat ng kailangan na dimension at para mapadali ang paggawa ng isang pyesa, pati ang pagsukat nito. Gumawa tayo ng example na design part. Gumawa tayo ng front and top view ng object. To manufacture o para natin magawa ang object, kailangan natin malaman ang sumusunod. Una, ang width, depth, and thickness of the part o ang lapad, lalim at kapal ng object. Sa example na ito, ang S ang size dimension. L naman para sa location dimension o local note. Pangalawa, diameter and depth of the hole. Pangatlo, ang lokasyon ng lahat ng butas. Sa angle, kailangan gumamit ng circular dimension line na ang gitna ay nasa vertex ng angle.
Sa ating example, makikita na may tapyas ito sa taas. Una, gumawa tayo ng extension line. Ang pula na dot na nakikita ang vertex ng angle, saka gumawa ng circular dimension line. Sa isa pang uri na example, maliit lang ang pagkakabuka ng tapyas sa taas. Pagkagawa ng extension line, gamit ang vertex ng angle, gumawa ng circular dimension. Kung kalahati, ay yun pa din ang gagamiting vertex ng angle para makagawa ng circular dimension. Ibahin naman natin ang example. Ang vertex ng angle na gagamitin ay kung saan nagsimula ang extension line. Saka gumawa ng circular dimension ayon sa kailangan. Ang vertex ay kung saan ang center point ng arc na ginagamit para sa dimension. Ang kalimitan na pagkakamali sa makikita example, masyadong malaki ang arko na ginamit para makagawa ng circular dimension. Huwag ito gagayahin.